pa nag-party. Din ka mo nakakita sa patio na may salamat ginubayan ang panagkampan. Yan, ako na paninda. Ready na. Ready na ang tigkaralag. Ay, tigkaralag. Ang pa? Number 1. May periswel sa kay Gatset, oh, kalibot. May ano mang galiti yan, taon. Oo. Tapos naman yung mga nag-bar ko doon. May mga gusto. May live ba? Ayun, saot na to sa ano. Mga sopi digyan. May pa po. Ano? Hindi na rapol. Iya sa siguro eh. ACS Manufacturing Corporation, ISO. Ganyan. Ayan, sana maging winner kita. Ano pa, may mga paninda pa dyan. I only got one thing in the back of my mind. Head out the sunroof, I'm lost in my favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than the sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you. Driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm lost in my favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than the sunshine in my eyes.
Cardinal de Ascension Memorial Park, Iloilo Incorporated welcomes you to a furry and enchanted Halloween 2023. Brought to you by Sa lahat, ako nga pa pala ang kinikilang The Masculine Diva at nag-iiba't ibang boses po or The Million Voices. I'm Diva Emma. Ano? Million Voices? Yes, yung mga panggagaya ng mga iba't ibang boses. Million. Hindi. Million. Million ang tawag sa million. Okay, so sa ngayong gabi po, tutulungan niyo po kami magbilang kung may nga talaga. Hindi abot ang isang buwan. on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sound. I hope that I won't fly, and I'll sing along. I'll sing along, and I'll sing along. You're my flashlight. Oh, thank you so much. Again. Wait, para mas maganda palakpakan na malakas pa. Gusto mo yung flashlight? Okay. Gusto mo yung flashlight na nakadikit? May asawa ka? Wala. Wala? Single? Hindi, single? Ilang taon ka na? 4 years old? Thank you so much. Once again po, ito na po yung aking kasama. Tatawagin ko na po. Hoy. Ha? Ano to, Nay? Wait lang, mamaya. Magchichika muna kami. Ha? Sige. Okay, so, wala bang palakpakan dyan? Yung may pinakamalakas na palakpakan, iti-take out ako. Gusto mo ako i-take out. Puro bata. Mukhang may sakit pa dyan Sino yung gusto mong i-take out ako? Sino? Ayan yung... Hello po. Si Kuya, medyo malakas. Malakas ang palakpak niyo po, madam. Gusto niyo po akong i-take out? Okay, lumalaban sa baklam. Malaki po ang gastusin sa akin. Ang dami ko pong gusto sa buhay po. Lalo na ninyo.
Balo na siya, Kulday. Balo na siya. Ay, nako, kaya pala. Sa isang babae. Simple lang. Okay lang ba sa'yo yung babaeng simple pero may lawit? Oh, sabat. Okay lang ba? Pa-echo naman po. Asan yung mic? Pa-echo po. Entrance. Medyo maganda ang boses ko. Konting echo lang po. Hey, naabot sa highway ang boses. Salamat mo na dito kung gusto niyo mong pagkaroon ng kapayapaan. Sabayan po natin. Hey! At sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay. Isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Huwag mong ilabas, puro hangin na yan. Ano yung sign? Ito yung photographer natin. Isigaw na po ang katagang kapayapaan. Wow sa pag-ibig, wow sa pag-ibig. Naghihintay sa lik ng langit, naghihintay sa langit. Wow sa pag-ibig, wow sa pag-ibig. Naghihintay sa lik ng langit, naghihintay sa lik ng langit. Sa kapayapaan na po. Maghawak-hawak ng kamay. Isigaw ng sabay-sabay na kapayapaan. Isa pa. Una ka. Timing. 1, 2, 3. Una ka naman. Ulitin natin. 1, 2, 3. Kapayapaan. Ang galing mo. Last na to. Kapayapaan. Ay, di ka na? Yes, palakpakan! Yes, sir, thank you so much sa lahat ng mga nandito po. Sa mga nanood, sa mga pumalakpak, sa mga humalakhak, maraming salamat. Especially po sa mga staff and management sa nag-invite po sa amin. Thank you so much. Again and again, kami po ang mga Kalit Divas. I'm your Diva Emma Masculat.
Diva Emma. And also, ang pinakamalaking bunganga sa Iloilo City, ang tinaguriang vice ganda ng Iloilo City, Miss Lani Nganga Galicia, saying God bless to all of you and always pray at night. Good night, keep safe everyone. And also, I would like to shout out lang po sa good friend of mine, si Arlan. Si Arlan Pakita nga Rolex from the major prizes naton. Third prize, rice, 25 kilograms. Pwede nato din maklaim sa office kaya wala kang nadala. And the second prize, air fryer, prize, mini ref, and the grand prize, washing machine. Okay, ang washing machine. Price, 25 kilograms rice. Pwede ninyo makuha niyo sa office kaya wala na dala din eh. So si Garden of the Ascension may arak kitagyapon sa mga loan lots as low as 1,840 pesos per month for 5 years. So may ara pa kita mga lots din eh. Lagi na pamaligya. Pwede ka mo ka-approach sa mga agents na magalagaw. And sa ato, third prize, 25 kilograms rice from Hipodromo City proper, Janica Boholano. Rice, air fryer. Miss Silica, can you get one? Air fryer. Princess Martinez of Aribalo, Iloilo City. So, ang iyato nakuha, air fryer. Forward lang ko sa kwarto ko mo ang next na prize. The first prize will be the mini ref. Amo gini gusto ko sa akon nga kwarto. Kabay lang ako nga nang makuha. Pero mas maayo nga kamo ang magabutan ko. This man, get one. Thank you so much sa agents ng A Plus Realty. Ari ka mo silbong nga gabi. Many ref. Very clear. Patriarcha from La Paz Maternity. Ma'am, you have your many ref. Last one. Last one. Kung ako kakuha sa washing machine, ibaligya ko subong kay ginapangat. Alright, from Gimaras, daloon mo giti siya, Miss Rosan Julian! Salamat git sa inyo tanan kag maayong gabi. Bigo kita. Waay. Sabi ki maras no? Ano ba ang tawag niyan? Oo. Kita kita na magkotligad din ng itben nga nakabasi ng itben nga basi ang sula ginabo. Ginahimos man pala, darling.
Kung maagtunan, kung matag-iyan, pinapabuhan ka. Sumawi lang naman. Kag sinukba ang baboy, ayos-ayos ragma. Tapos sa hapon ka lang tigyan ako mo. Tapos sigma eh. Sila nga, binilin man nila ang ano eh. Diyan. Ano yun? Darong ko takad yan payong. Ay nga ah. Ang gamay lang tibutang butik. Kaon na. Hindi. Puso, saging. Ay, oo, okay, okay. Oh. Hi, Clover. Op, sa tubig ka naman. Wire na. Wow. Tapakan ka ha. Dumatapak. Kita ka rin. Ay, kita niya. Tuyuron. Tuyo na ang baby ni mama. Mata na ay turog na. Nakapoy na siya. Turog na gidman. Ay, hindi. Tagalan. Nami kaon nila na. Anak ko sa Namit? sa ano sa Horror? horror. Hindi ka nahadlok? Ay, naglak. Kuya Ibede, nahadlok dito sa horror house. Tuduway ka lang. Yung sa pagsakay ng paladyot na yun. Tapos sa ega, why naglat. Na makabatang sa ano yok mo. Pizza. Kuhay na?
It's 1, 2, 3, let's go. Okay, box, beat. When I sing, you sing. When I sing, you sing. When I sing, you sing. Okay, ready? Palakpakan naman po. Ladies and gentlemen, I have 5 different sounds. Check. 1, 2, 3, 4, and 5. Okay, 5 different sounds all together. 1. And 5. Palakpakan naman dyan. Let's party! Ladies and gentlemen, once again, our fourth contestant, D. Gabs! Palapit pa ka mo, hindi ka mo palapit sa inyo, no? Pero, yan naman talaga ng papakita nila sa mga talento ng contestants natin because they are really, they really prepared for this competition tonight. And with this, now, moving on with our next contestant, now here's to perform Human Beatbox all the way from Iloilo City. Let's make some noise for Delmar Moquite! Swing for a special performance by Delmar. Do this. Ready? Here we go. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, zebra, and 7. Judges, ready? 1. Will win 2,000 pesos, yeah. So yeah, 2,000 pesos for the first runner-up. He or she will receive 3,500 pesos. 5,000 pesos! Grabe.
bitch. Said I want your man, no the fuck I don't fit. See a rich nigga, why you still hitting me? Look. No matter what you try, you can never be me, never I. Keep betting from the side. Let me take this blood clot worldwide. Never had bad. 5 times 2, that's a 10. Never ever beg friend. I feel blessed. Everybody hands go up, and they stay there. Every time I step up in the building, everybody hands go up. Mm-mm.